Yan po ang nangyayari sa labas. Dahil po ay may rally for all the truck drivers. For freedom for their vaccination. Yan po. Around Canada right now, they have a rally for all the truck drivers that they have new freedom for their vaccination. Sobrang daming tao. Patay mamaya pag uwi. Traffic dong. Mostly thousands of people now outside. Yan po ang ganap ngayon dito sa Victoria. Ito po ay capital ng BC. Maliit lang na city, pero siya po ang capital ng BC, British Columbia. The good side ay yan po ang view. Pasensya po sa maingay na honking ng mga cars, ng mga trucks. Yan po ang mga kaganapan. Wala na pong social distancing. Yan po ang ganap sa labas. Good people fighting for their freedom about the vaccination. Yan po ang parliament. Hoping that they will resolve their problem para sa kanilang freedom or sa ating freedom. It's in the news all over Canada. They have this rally, and one of here in British Columbia, the capital of British Columbia, Victoria. Sinsya po sa maingay na mga honking. Ang ganap. Very busy. Sobrang taong-tao. Sobrang daming tao. First time na nangyayari ito. Ganito kadami ang nagrarally dito sa Parliament. Sama-sama. I guess that's good for now. Maraming salamat sa inyong panood ng aking video. God bless everyone and stay safe, especially itong mga taong pag-uwi nila. Bye! Back to work na ako. Back to work. Bye for now. Thank you again.